Skinner be like, we learn from our own mistakes. Tapos papasok si Bandura, sasabihin, well, we can also learn from other people's mistakes. So, good morning humans! I'm JP and welcome ulit sa ating Theories of Personality series. Ngayon naman pag-usapan natin ang social cognitive theory ni Albert Bandura. So ang theory na ito is parang expansion pack ng behaviorism ni Skinner kasi kung mapapansin nyo, ang theory ni Skinner is masyadong reductionist. Masyadong kulang. I mean, tinanggal niya ang human factor sa behavior ng isang tao. Kumbaga, environment lang and then reinforcement and then automatic behavior na. So, wala na human person dun sa equation. No? So, si Bandura is to the rescue para i-expand yon, para isama ang human factor without actually disagreeing with what Skinner has to say. So, wag na nating patagalin. Roll na nating intro. So generally speaking, nag-a-agree naman si Bandura kay Skinner sa kanyang belief na natututo ang isang tao through reinforcement. Pero sabi niya, masyado daw itong slow and inefficient in a grand scheme of things. No? Kasi kung kailangan nating experience muna lahat, parang ang tagal yata ng proseso yun bago tayo matuto. So ang sabi ni Bandura, hindi naman natin kailangan maranasan in person ang mga bagay-bagay para malaman natin kung ano yung mga behaviors ang pwedeng ma-reinforce or magkakaroon ng magandang effect sa buhay natin. So let's say for example, nakakilala tayo ng isang tao na very successful. And of course, as human beings, gusto natin maging successful. So, ang tendency natin is i-observe natin kung ano yung mga ginagawa niya or yung mga ginawa niya para magkaroon siya ng successful na life or aka sa language ni Skinner, reinforcing na life. Let's say, for example, nalaman natin na nag-take pala siya ng psychology during his undergraduate studies sa college. Kaya naman parang ikaw na gusto mo maging successful is gagayahin natin yun. Kasi alam natin na yung behavior na pagtitake ng psychology course can result into a reinforcement, which is yung pagiging successful nga as a person. Which is, by the way, baka scam lang yun. Huwag kayo maniwala. De, joke lang. So, ang tawag dito is observational learning. So, dahil na-observe natin sa environment natin na ang behavior na ito can be rewarded, ang gagawin natin ngayon is gagayahin natin yung nakita nating behavior na yun. So, as you can see, hindi natin kailangan ma-experience personally lahat. Minsan, kailangan lang natin makita sa ibang tao na mangyari yun para ma-realize natin na pwede natin gayahin yun. Ang liwanag. Usually, ang mga ginagaya nating mga tao is yung mga taong may high status or yung mga competent na tao or seemingly competent na tao na nakikita natin sa paligid natin. Kumbaga, may something sa kanila na gusto nating marating or gusto natin. No? Like for example, yung mga idols natin or yung mga mentor figures natin. So, ang tawag sa kanila is mga models and ang process ng paggaya natin sa kanila is yung tinatawag ni Bandura na modeling. So, this is quite apparent dun sa ginawang experiment ni Bandura which he called Bobo doll experiment. No? Bobo doll. Sa experiment na to, may 3 grupo ng mga bata na in-expose sa mga different scenarios. So, ang first scenario is yung tinatawag ng aggressive scenario na kung saan yung isang adult is pinagtripan, yung Bobo doll, no? Parang naging aggressive, sinuntok-suntok, and then may ginamit ng mga laruan like mallet, and then pinagpupukpok yung Bobo doll and something like that. So, naging aggressive basically yung adult. And then dun sa other scenario naman, which is yung control group, is wala, naglaro lang yung adult dun sa mga toys na nandun. Tapos, inignore niya lang yung Bobo doll. So, in both scenarios, yung mga grupo ng mga bata na to is after nilang ma-expose dun sa adults na yan, is pumunta din sila sa isang room na kung saan merong isang Bobo doll and nandun din yung mga toys na ginamit ng mga nakita nila na adults. And then na-discover nila na yung mga batang na-expose dun sa aggressive scenario is mas mataas ang tendency na maging aggressive dun sa Bobo doll compared dun sa mga bata na hindi na-expose dun sa aggressive scenario. So parang ini-imply nitong experiment na to na ang mga bata is they have the tendency to imitate adults, lalo na pag nakita nila na parang nare-reinforce yung mga ginagawa ng mga adults. Or at least man lang hindi napapunish yung ginawa ng mga adults, which is yung pagiging aggressive nga sa Bobo doll. Kaya siguro lagi tayong sinasabihan ng mga magulang natin, especially kapag meron kang kapatid na bata na, wag kang maging role model ka sa kapatid mo, something like that. No? Parang hindi ka gayahin. Parang sinasabi ko, so pag ginaya niya ako, mapapariwara buhay niya, parang gano'n. Pero siyempre, alam naman natin yung mga magulang. And anyway, so sa observational learning, parang nagkakaroon tayo ng idea sa magiging consequence ng mga behaviors natin based nga dun sa mga naging consequence ng mga ginawa ng mga nasa paligid natin. Somebody in here? Something wrong?
Nope. So yung idea ng consequence na to is nagsisilbing reinforcement na para sa atin if gagawin natin yung isang behavior or hindi. And the more na pinag-iisipan natin yung consequences, the more na nagkakaroon tayo ng idea kung ano ba yung gagawin natin at hindi natin gagawin. So mas nagkakaroon tayo ng control sa kung anong pwedeng mangyari sa buhay natin and sa environment natin. In a way, hindi lang environment yung kumokontrol sa ating behaviors as opposed sa sinasabi ni Skinner. Kasi tayo din as a person is may control sa anumang gagawin natin, sa mga behaviors natin, which in turn can also affect our environment. So, ang tawag sa behavioral model na to is triadic reciprocal causation. Na kung saan pinag-merge seemingly ang trait theory tsaka ang behaviorism. No? So, sabi kasi ng trait theory, ang mga personal dispositions or mga personal factors natin will affect our behaviors. And then, ang sabi naman ni behaviorism, ang environment natin, yung mga reinforcement na nandyan, can affect our behavior. Tapos, sabi ni Bandura, why not both? So to apply this model, let's say for example, yun nga, gusto mong mag-take ng psychology, that is your personal want, no? And then sasabihin ng mga magulang mo, syempre yung mga magulang, they want the best for us. Sasabihin nila, ay, wag mo titake yan, walang pera dyan, mag-IT ka na lang, in demand ngayon yan. And so, as a person, ano yung gagawin mong behavior? Kung susundan natin kasi ang trait theory, sasabihin ng trait theory, yung personal convictions mo, yun ang masusunod. So, yun yung iti-take mo yung psychology. Pero sasabihin naman ni Skinner, ay hindi. Mas mahalaga ang makukuha mong reinforcement na approval from your family. But sabi naman nga ni Bandura, as always, it's more complicated than that. Kasi naman, ang mga tao, yun kay Bandura, is may tinatawag na human agency. Or ang kakayahan natin mga tao na mag-isip, magplano at magsiguro na yung mga behaviors na gagawin natin ay patungo dun sa something na gusto nating mangyari. Pinaprocess natin sa isip natin kung anong magandang gawin para makuha natin yung gusto natin sa buhay, which is usually maging masaya, diba? Sino bang ayaw maging masaya? Going back to sa example, alam naman natin in ourselves na mas magiging masaya tayo kung iti-take natin yung course na psychology. But of course, there's also a part of us na gusto pa rin natin makuha yung reinforcement or yung approval na galing sa ating family. So, anong gagawin natin? So, maybe we can convince the family, your parents, na kapag tinake natin yung course na gusto nila, let's say for example, IT dahil in demand, mahirapan tayo. Dahil mahirapan tayo sa course na yun is mabababa yung grades natin. Pag bababa yung grades natin, madedepress tayo. Pag madedepress tayo, magagalit tayo sa mga pumilit sa atin na i-take yung course na yun. And kapag nagalit tayo, masisiraan tayo ng bait. Pero, pag pumunta tayo sa psychology, sasabihin natin, no, asaya tayo dito kasi gusto natin to. No? Kahit hindi siguro mataas yung sweldo ko tulad sa IT kapag entry level, may career progression naman. Kahit pa paano. So, yung importante dun is mas masaya tayo. So, mas motivated tayo na gawin yun. So, ang tawag dito sa simulation ng mga pwedeng mangyari or mga consequences ng mga behaviors na gagawin natin is forethought. So, alam ng mga tao kung ano yung mga possible consequences ng mga behaviors na gagawin nila. And dahil alam nila yung mga consequences, they can self-react sa mga pwede nilang gawing behavior. So, in this case nga, is sinabi nila sa mga magulang nila na, hindi ako magiging masaya dito, Nay. Or tay. So, dito na lang ako. Dad, ma-shift na ako sa Psychology. Bakit? Hindi ko kinilig ang IT. Tani, maintindihan mo. Dad? Kung saan ka masaya, te, suportahan ta ka. So, dahil nakuha natin yung approval ng mga magulang natin or reinforcement sa language ni Skinner, iti-take na natin yung course na gusto natin. Mission accomplished. So as you can see, tayo mga tao is may belief na yung mga actions natin can have a profound effect sa environment natin para makuha natin yung mga bagay na gusto nating makuha. So ang tawag sa belief na to ay ang self-efficacy. So self-efficacy, or as defined by Bandura, is people's beliefs in their capability to exercise some measure of control over their own functioning and over environmental effects. So in other words, confident ba tayo na yung mga actions na gagawin natin ay magpo-produce ng matinong outcome sa environment natin? So ang self-efficacy ay specific lang sa mga certain context ng buhay natin. So for example, kapag alam natin na yun nga, magaling tayong mag-convince ng mga magulang or mag-convince ng ibang tao. So mataas ang self-efficacy
self-efficacy natin for our convincing power. Or let's say, for example, mataas ang confidence natin na kapag kinausap natin yung taong na may problema sa buhay is mapapagaan natin yung loob niya. So, mataas ang counseling self-efficacy natin. Tapos, on the other side naman, pwede natin sabihin na hindi tayo confident sa ating coding skills sa C++. So, hindi natin maapektuhan yung environment natin doon. So, most probably, mababa yung self-efficacy natin sa coding. So, using our human agency, of course, hindi tayo magte-take ng course related sa IT dahil di nga mababa nga yung self-efficacy natin doon. We can judge ourselves na huwag tayong pupunta doon kasi most likely hindi tayo magiging successful doon. Mas magiging successful tayo doon sa kung saan mataas ang self-efficacy natin. So, ganyan ka-flexible ang human beings. Okay? Ang self-efficacy natin can be influenced by certain internal and external factors. So, sa external factors, let's say for example, ang feedback ng mga tao na nakapaligid sa atin can increase or decrease our self-efficacy. So, meanwhile, in the internal factors naman is more on the person himself or herself. For example, mastery of the experience. Marami na ba na-experience yung taong na to na related dun sa self-efficacy niya na talagang nagpapakita na master niya yung skill na to? Let's say, for example, dun nga sa counseling is marami na bang beses na na-feel niya na naka-apekto siya sa buhay ng ibang tao or something like that. So, applicable ito sa mga classrooms na kung saan kailangan ng teachers nagbibigay siya ng proper feedback sa kanyang mga students para magkaroon sila ng evaluation kung bang yung mga ginagawa nila is maganda or hindi, or nasa tama ba sila, or kailangan ng konting guidance. Of course, yung delivery is important, but giving them proper feedback will somehow affect their self-efficacy. So, kung maganda yung performance ng isang student, dapat bigyan ng magandang feedback na maganda yung performance niya so that tumataas ang self-efficacy niya. So, sa clinical setting din, this is applicable wherein tutulungan natin yung mga clients or yung mga patients na pataasin ang kanilang self-efficacy sa pagmamanage ng stress or pagmamanage ng kanilang intense emotions or mga dysfunctional behaviors. So, ang thoughts and behaviors natin, or the personality as a whole, ay produkto ng interaction ng ating environment, ng ating person factors, and of course, ng mga behaviors na ginagawa natin. And of course, ang ating thinking or ang ating cognition about sa consequences ng mga magiging behavior natin. So, ibig sabihin, malaki ang ambag ng society sa ating mga behaviors at personality, but at the same time, meron pa rin tayong control, meron pa rin tayong agency over sa mga influences na to. Meron tayong flexibility para i-evaluate yung mga behaviors na ginagawa natin, kung nare-rewardan ba sila or tama ba sila, nasa tama ba, na natutulungan ba tayo nitong mga behaviors natin para makuha yung goals natin, etc. etc. It's not really all about the traits, it's not really all about the environment lang, it's a bit of both and the interaction of those three. So in other words, ang personality ng tao is complex. More complex pa sa iniisip ni Skinner. Ang pinakagusto ko sa theory nito is ang ability niya to merge trait theories and behaviorism perspective in a seamless manner, no? Without sacrificing too much, no? So in fact, nakapag-produce pa siya ng deeper perspective about human behavior without going too deep to the point of unfalsifiability katulad ng mga nauna sa kanya. Kaya naman nasa theory, mataas ang points ng social cognitive theory. So kayo ba, anong masasabi nyo sa theory ni Bandura? Agree ba kayo sa kanya? Or mas gusto nyo pa rin yung conceptualization ni Skinner about human personality? So comment nyo sa baba kung ano man yung masasabi nyo, no, para mapag-usapan natin. So ayan, napag-usapan natin ang theory ni Albert Bandura na tinawag niyang social cognitive theory. Sana may natutunan kayo and nag-enjoy kayo sa panonood. Huwag nyo kalimutang i-like and i-share nyo na rin sa mga matataasang self-efficacy nyong friends, and mag-subscribe na rin kayo kung di pa kayo nakasubscribe. Maraming salamat sa panonood and ako'y lalayas muna hanggang sa muli! Bye-bye! May klase pa ako!